Gusto mo siya masaya. Yan! Nandun mo talaga. Bakla ka na doon. Lalaki ka ano. Magyan ka lang magbayad. Siyempre, anong kapit ito para tatlo? Ayog ka po. Maturo. Di ayos. Di ayos. Ay sa dahil para madi ay ka magkakana. Mama, ano kasaraan? Boy, kanina tayo saraan, boy. Ha? Saraan. Saan? Doon sa ano, Robert. Ano ka? Lagi po. Siyempre. Siyempre. Yes, with gata. Gata. Nama gata. Hello, Joshua. Shout out. Super hot day. Hello, Joshua. Shout out sa'yo. Boy, kanina mo niya. Ayaw mo ito. Kadakol-dakol dun. Madara pa ko ka. Sumama na ito. Diba mo ba? Diyan. Kumain na lang. Kumain. Sige na pag ay, bawal. Kumain. Ako naman pa hindi na yung makumpay. Abong wala sa kanina yan. Papaling. Bakit ko po? Bakit? Ano tibok-tibok? Kaya.
Ah! Ma'am, bitis mo na. Sitaw bataw batani, paurutro na lang. Mere Ros! Ay, Mere! Joy! Pwede itong labahan yan sa banyo. Ilang ulit ang pinagkakalit. Mati ka lang. Boy, Oh, ano ba sa banyo? Hello! Aray ko! Tara na! Nag-ano lang tayo! Hindi maggulo! Wala na! Ha? Hindi pa rin tawag. Yes! Hello. Bataw, bataw. Ano yan? Boy, talukot ang bed ko. malungkot ang besh mo ah. Oh, sige, mahal na sa Ang lubot mo ah, nahihiling na. Kaya mo na? Oo, basa-basa na. When lights go down, oh yeah. Hello everyone, 1,000 viewers. Nagiging pa na kami. Natural na ba gato? Powder yan. Mga 12 kutsara. Ano kaya? Say ado doon. Say ado doon. Say ado doon. Ay, gata sa Manang tapak yun si Tyron! Laban yun. Guard. Sana kahit minsan ay mapansin ako. Loko man lang dyan. Malog na naman. Lamang ika'y wala
Oo.